duwede. Basang-basa yung kalsada. Umuulan din pala dito. Hello, kamusta kayo? Hindi magandang panahon ngayon. Kasi umuulan ngayon dito. Maulan tapos malakas ng hangin. Storm na daw ito. Storm na. Basang-basa yung kalsada. Ganito lang ulan dito. Ang kalsada. Delikado yung kalsada. Nakatangin. Gulas niya. Yari ito bukas. Mag-increase na sigurado yung mga tubig. Bastang hangin. Umuulan din pala dito. Buti nga lang ang ulan kaso partner na hangin. Mas dito na lang po. Nakikita niya basang yung dami. Waterproof naman itong jacket ko. Kaya okay lang. Sige na. Bye na.